There is the reaction to the anger. The third is most important. There is the response. Iba po yung reaction sa response. And when they asked Jesus about his anger, ano masasabi mo dito? Ang response ni Jesus, okay, reaction na, nagtatawin sila, the response is, destroy this temple, and in 3 days I will rebuild. In short, it is no longer about his anger, it is no longer about the temple, it is already about what he is responding to. Ano ang iniaalay sa kanila na mas magandang offering na pwede nilang dalhin sa altar ng Panginoon? Response. So, hindi na siya nagre-react, he is responding. Hindi ko po sabihin, na-traffic ka ng 3 oras. Na-traffic ka umabot ng 4 na oras. Reaction mo, reaction, okay? Okay, that's reaction. Reaction. Response is, tignan ko kung hanggang saan ang pasensya ko. Hi! Good evening! See? You are responding to the stimulus. The stimulus is the traffic jam. Reaction is that's reaction. Responding is, okay na ito, kapapay na dito. Okay? What is my reaction telling me about myself? Where is it inviting me? Yun ang tanong. Ano ang gusto ituro ng sitwasyon na ito sa akin? Wala ko magawa eh! Saka ka doon eh! Baka may accident dito! O baka may ginagawa o gagawa ko doon! Ay magmura ka ng magmura at magpaparilin mo lang kung ano lalo makaka-traffic. That is reaction. Response. Ano ang pwede kong gawin dito? Ano ang tinuturo dito sa akin? Saan ako inaanyayaman dito? These are the questions. You get it? And the point is, habang pinahahaba mo between the stimulus and the response, mas maganda. The best way is you prolong, you enlarge the space, the breathing space between stimulus and response. Stimulus, pinagalit ka, reaction, sampalin mo, bukungin mo, marahin mo, okay? Sabihan mo, reaction yun. Na-prolong eh. Kaya sabi nila, count 1 to 10. Kaya sabi nila, huwag mag-decision kapag mainit ang ulo. Prolong the space between the stimulus and the response, and you will get the best response. And the best example really is ang title, Ninoy. Alam mo niyo yung bata-bata si Ninoy, pag nagsalita, pag inatake si Marcos, ay, bakit niya? Walang loob. Kinulong siya. Ilang taon, na-open. Kahit sa ayaw niya si gusto na prolong yung response niya. After a while, his response is, the Philippine is worth dying for. Kahit mamatay ako, okay na. Basta may sabi. Okay na. Ibalik ang sakripisyo para sa akin. Kita yun? Nagtumaba, napakahaba ng response. After the stimulus is tinulong si Marcos, diktador si Marcos, gano'n. After that, his reaction is, the Philippine is worth dying for. It wasn't directed against Marcos. It wasn't even directed against him. It is what he felt where the stimulus is inviting him. Amen? Ano po? I'll give you a typical example of mga tapos po, bago po uwi from Tagaytay, bumili po ako ng Guyabano. Sa posa ko, Guyabano. Sa katanda na natin ito kami sa akin. Magkano po? Sabi mo, 150, sabi mo. Stimulus, 150. That was the stimulus.
Nagalit ako. Ang mahal. Mahal. Grabe. Walang nagbiting. Nagbiting pa. Mahal. Tumalikod ako. Now, that was the reaction anyway. Now, after a while I process, ay, sandali yun. Sandali yun. Then I realized, si Amo Raw, kuminsan, sobrang tipid. Purito, matawag. Namamanay niya ako, ano kung siya, hindi mo nakakatawa. Doon nagdadali niyo, purito ako. At bakit purito ako? Ay, wala akong pera. Dahil yung pera ko, binigay yun na. Diba? Ano mo tayo mapan? Ay, binigay yun na. Ay, pera ko. Ay, bakit hindi ako? Yung pasok-pasok ko. Mahal. So, the end, the reaction was coming from my pagka-purito. Then after a while, I process it. Tama ba yung reaction ko dun sa matanda ng TV na parang nakakita ko? Napahiya ako dahil nakita ko saan nagkagaling. So, pinalitan ko. Sabi ko, Mama, presyong Pinoy naman. Hindi naman tayo kapistay, taga-kanay ako, taga-silang ako. Presyong Pinoy, presyong turista. Sige pa, alam yan. Makasa natin ako, nagdagan ko, masabi niya. Para saan ko? Sa nanay ko po, pasalubong ko sa nanay ko, mahilig sa guliyuran namin. Sa inyo po para saan? Binelevel ko na yung reaction dun sa stimulus. Ay, ano po, baon ko ng mga ako ko. Pasok bukas, sa Lunes, mapa silang baon. Sige, sabi ko, huwag mo sa akin, yan. Takbo siya, wala supos. Then after a while, yung response namin dalawa, ay, sabi ko, ay, dali lang po. Kukuha mo ng ganda. May dalawang pakino. Dito rin ako. He was responding already to my enemy. And I was responding with a smile and a blessing and a lot of thank you. Kung hindi mo na, ay ko tayo kaya tayo mahal. Akala sa buhay ko. Kapag-aksan mo din. Ano? Dito po. Tapos na. Tapos na. See, again, the question, where is my anger coming from? Is my response equivalent to the stimulus of the anger? And where is the situation inviting me from? What is it? Amen? Amen. That's point. Kinabutan ni Juan, ito kaibigan niya si Pedro, nagtatalit ng bomba sa balikat niya. Dynamite sa balikat. Sabi mo, uy, Pedro, ba't naglalagay ka ng dinamita sa balikat mo? Galit lang ulit si Pedro. Parang musik, magtabi mo yan sa Pedro. Uy, makita ako, binabatukan ako sa likod. Tignan mo lang mamaya, pag binatukan ako sa likod, kung hindi sasabog ako